Hello po, luluto po tayo ngayon ng Pork Asado Hamonado. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick din po yung bell para po updated kayo para sa mga susunod pang mga Kapampangan recipe na i-upload ko. Pakilike na rin po itong video. Gagawin po natin yung pang-marinate natin dun sa pork. Bali garlic po, daon ng laurel, buong paminta, tapos asukal po, isang 1 cup sa asukal, brown sugar, soy sauce, tapos yung pampasarap, pineapple juice, 2 tasang pineapple juice po yung lalagay natin dito. Tapos haluin nyo lang po siya ng mabuti para ito yung pang-marinate natin dun sa ating karne. I-marinate po natin yung ating karne ng overnight para po siguradong kakapit yung lasa niya para mas masarap po siya. After po niyang ma-marinate, pipirituin po muna natin siya hanggang sa maluto siya or mag-iba yung kulay niya, yung maging dark brown po yung gusto ko dito para mas magandang tingnan. Yan, lulutuin nyo lang po siya ng yung side by side or lahat ng side po niya, at least mas mapirito natin. Ito na po yung hitsura niya, ang ganda na po ng kulay niya, almost lahat ng side na napirito ko na, so okay na po to. Ngayon naman po ang gagawin ko, ibubuhos ko na po yung pinang-marinate ko dun sa ating karne. Tapos pakukulin po natin siya. Nasa mainang apoy lang po siya. Tapos takpan nyo. Pakukulin po siya ng mga 2 oras o higit pa hanggang sa lumambot siya. Ito po, mga after 2.5 hours, ito na po yung itsura niya. Malambot na po siya, pwede na po to. Alisin ko na po yung karne ko dito, pero wag niyo pong papatayin yung apoy. Hayaan niyo po siyang kumulo pa yung sauce na pinag-marinate natin hanggang sa lumapot siya. Continue lang pong lutuin to, lakasan niyo ng konting apoy. Tapos halu-haluin niyo para hindi rin siya masunog. Pagka lumapot na po siya, pwede na yun. Ito po yung sauce na ibubuhos natin sa ating meat after natin siya ma-slice. Slice na po natin siya, mga katamtamang sukat lang po, hindi siya manipis, hindi siya makapal, para depende po sa inyo kung anong size yung gusto nyo pagka kayo na po yung gumawa nito. Okay na po to, ready na po. Napakasarap po nito, napakalasa, lalo na yung sauce nya. Sana po magustuhan nyo itong recipe kong ito. Buhos nyo lang po yung sauce sa ating karne. Napakalasa po ito. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Tsaka don't forget to hit the bell para po ma-notify kayo pagka may mga bagong video ako. Maraming salamat po. Kain na po tayo.